So this is the kung manotice nyo galing nag-skip ko sa lesson number kaya ang mga previous nga lesson about naman to sa word, which is natakal naman to natin last time ang definition natin sa mga functionalities ng word o nakuha naman natin, pero i-practice na later on through our exercises nga ihatag. So for presentation graphics is what we call naman na PowerPoint sa Microsoft Office and any other nga similar nga software nga gamit nini or the features ang amon man nga editing software. So our objectives here is to describe a presentation software, explain the advantage of using visuals, describe the guidelines for effective presentation naton, and we will have a sample presentation on works niya in different views. Also adding slides, mga layout niya appropriate naton, applying a theme, mga clip art in arts or any images nga makuha natin online, adding transitions and animations, and also having a print out na output or kung sa atin PDF or pwede man or digital nga output copies ng ating presentation. So terms naman, animation, charts, multimedia, normal view, outline view, mga notes pane, placeholder, presentation software, slides layout, slideshow, slide sorter, slides tab natin, theme and transitions, and defining the presentation software amaning ginagamit natin for organizing and presenting information in form of a slideshow. So kung regular natin nga kung ma-present tabi na kung sa word ng output, hindi siya medyo overwhelming sa aton nga audience typically, kay kung makita man ang wall of text without any graphics, dumaano ka malula ka man nga dubasa mo na siya isa. So kung yung na-present mo sa imong mga clients mo or na-report mo sa class, tido ka hindi siya worthy ba nga daw makita mo ang point each, kay isa ka mo wall of text ito madamo sila nabasahon nga makita nila dayon. So ang style sa presentation naton is to ma-focus siya ang focus niya ang mga specific na points na gusto mo i-deliver through this report, so amo na nagamit kita sa slideshow para nga organize siya. So the software will provide options for generating speaker notes naman, handouts nga version naman, and also equipment requirements for the presentation, having example for a projector and a computer. Ano man yung ginagamit natin sa mga face-to-face reporting natin, we use projector connect natin computer or laptop and then project the screen of our slideshow sa white screen or sa white wall nga gamitan natin for presentation. So presentation software is a form of multimedia because it enables you to combine multiple types of media in a single slide or slideshow. I mean, multiple types, text, images, or graphics, or mga videos, pwede mo, music, pwede mo, as long as may mga output na devices na pwede maka-generate sa mga needed mga output. So before creating presentation, outline mo na yung message mo. So usually mo na yung ating tips, keep it simple, pati ano mo garong case na natin galing dito mabalance. For keeping the text simple, having not more than 50 words per slide. Usap ko yung example is medyo may wall of text naman din na medyo faulty man ito sa plot. Although you have to explain na kung i-emphasize mo ba isa ka words or a certain phrase sa mga slide, you can have it nga i-bold mo sa or medyo mas lakoon mo yung letter size or font size mo to emphasize nga among mga points ng imong message nga gusto mo paabot. So you have also need to cover only one topic per slide para nga mo na for to avoid yung masala man ng audience, and you add yung mga clip arts sparingly only when appropriate. So hindi na siya nga main page nga butangan mo every line may clip art. You just add it appropriate or kung needed may mga at least one clip art or any design na pwede nga mas suited dun sa mga slides ng imong presentation.
So use the slides tab no, for creating a presentation. Ang mga thumbnail naton, identify ito ni karon. Thumbnail images na makita mo na sa slides tab. Or it looks like a preview naman naton sa aton overall presentation and the flow makita mo ng mga next na tab and your previous slides are naman that. So sa outline naman, display slide next in an outline format. Either nga pwede na sa online or mana thumbnail conversion or just name ang ngalan ng isang slide nga na. So sa notes pane naman, amo naman ginabutan natin notes and details that the presenter can refer during the presentation. Sa amo na galing ako nga setup, medyo why na ni siya notes kay tayo mag-share screen tayo isa lang ang screen, unlike before kung sa mga slideshow mo isa using the PowerPoint. May ara na dang option si sa laptop pwede mo na sa iset nga ang notes pane mo da magawa na da sa imo nga side sa laptop mo, but hindi na siya kitaon sa sa output ng presentation sa projector. So kaya hindi na mo bras sa bundiri kay lain na set up sa online or di na ko kabalo. Wala na. Anyway, place orders boxes with dotted borders sa mga side sa layout na to, often used for content. Amo nang how ang areas ng aton nga content makalabot. Amo na ang kumbaga do border lang din basta ang mo nga design sample. So for options of creating a new presentation, may ara nga blank mo. May blank mo siya. May themes. Ano yung themes sa Canva? Ano pakita ko itong themes sa Canva? May formatting choice na may automatic na ikaw na tanang bala. Ikaw na naman input sa fonts or colors na gusto mo. Although may suggested na sila na set na predefined na format na ready to use na. Or from existing presentation, kung may era ka na natapos na presentation previously, ang mga yung starting point for a new presentation. And from templates naman, apply a pre-designed set of slide layouts. Ang mga naman na medyo may sila may similarity sila ng themes. Though area sa templates is may slide layouts siyang involved. Unlike there is a themes na formatting of these colors and fonts. So ang nila a theme is a predefined set of colors, lines, nakita mo na di. These are usually located sa babaw after sa design or either sa design tab ni siya o tama sa design may insert menu sa design tab or any related term na ginamit nila for formatting applied na you can just click or for example you just click here the theme group no kung mo ning selected nga theme na slide tapos maklik lang di sa theme nga gusto mo, so it will just automatically apply na dayon diri. And may option man this dalong just click ang up down arrows na kung may slide. Pero kung sa mga free version usually limited lang gid ning slides nga ginahatag sa inyo kay of course may mga design sila nga you can just sell them for a price na lang. Then point down and then you can preview it here sa iyang theme. So normal mode, slide sorter mode, and slideshow. Usually the PowerPoint opens sa normal view naman itong kagina. Kung slide sorter naman, ara siya in thumbnails, slide thumbnails tanan. Kag ang orders pwede mo ma-change via dragging as numbered slide no. I-drag mo sa pababaw o padalom depende sa placement kung gusto mo ibutang kung din siya butang. And then sa slideshow view, ara na ng ang kumbagang ginobra ni subong mo na yung slideshow view naton. Shown as an slideshow, each slide fills the screen. So how to insert new slides na mo maning gyapon adding slides representation, click mo lang new slides sa home tab or you can check to the specific nga parts ng imong outline ng slides dira mo dahil ma-click or dira ka na ma-right click or pakitaon mo ang plus nga button amo nang indicator nga shortcut naton for adding new slides sa presentation. So the theme selected for the presentation is automatically applied to the new slide. Amo man na usually ang theme is mo sa format, then kung sa layout naman kung sa template naman may option ka pa nga makapili either nga you go with the full nga title or title with the wall of text or title with the picture in a text ang pwede na.
So I think it's text and slides. Actually, enter by typing the outline, no? Or pwede mo na i-type direct to the slide. As what kung pareho mo na nag-type to sa Microsoft sa ano, no? Ito virtual nga paper nga na amo man ang sa ano, entering text, or you can add a text box. Ang entering text na direkta, namin niya na is kung amo nga layout nga may text na siya nga option, no? Kung may border na sa sudalon, you can just type the text directly there. Tsaka amo na pala, you can then adjust ang format niya, either ang size niya, pwede mo siya mo ni header, or pwede mo siya mo ni body text, depende sa gusto mo. So amo ng layouts, ang place order for text styles and other content, pwede ka butang picture, tables, and charts. Also adding clip art is gets you to have a visual appeal naman, makes the presentation look professional. So the same man adding clip up the pareho man to insert image kato sa ano, sa word nyo. After adding it, you can manipulate and edit the object by dragging through the picture. But later on in the demo ko lang, ng sizing handles, then use sizing handles to resize an object. Also, you can use the cut, copy, paste, delete for moving, adding and removing these clip arts to other slides nga gusto mo ibutangan. So also charts, amo na mga kung if you are presenting data, no, mga statistical data, or no, and the like, pwede mo na siya butang through charts. Then amo na may pili ang ano di sa templates bi, no, morning types of graphs. You can have it as a bar graph. Makita nyo sa preview, amo na makita mo may mga line graph, may bar graph na amo nga setup, may bar graph na 3D, may line graph man, may pie graph mo, depende yung pie chart o anong gusto nyo ano nga ibutang. Pero ano sa imo naman nga discussion kung anong kumatsyag mo nga mas suited nga graph sa imong output. Kay usually na may ano man kung sa amon nga may ano mga suggestion man na sila kung anong graph ang kabagay depending sa type of data nga i-present mo. So for transition naman amo ng pareho sang gina aton sa mga wala sang transition effect nga implement, no. So these are terms as special visual and sound effects that lead the audience from one slide to the next. So you can assign transition to each slide, or at the same time isa lang ka transition sa tanang slide. You can usually check it here sa may transition na siyang options sa aton PowerPoint. So adding animation naman, may animation may isang tab for adding movement to your object, either that is for the purpose of making them more engaging and more appealing na sa may galuhulag. So applying this animation scheme to one slide or to all slides, or pwede man isa lang ka certain object sa within the slide mo nang butangan mo sa imong animation. So check in spelling tool nga pang gamito naton. So may misused words or misspelled words, so manang problema. So print out naman the same yapon, printing the presentation with the same option, kadto ka sa file, print, and then you can choose the options by having slides, outlines, and notes. Also on the colors, no, grayscale colored or black and white. Ang purpose mo sila nga specific, no, you can go with the specific slides or note pages or outline pages. Okay, for example sa mga clients, no, pwede hindi may man na times nga hindi mo need to print out ang mga necessary nga slides mo. You can just go directly to the specific slides nga. Example, may mga information ito nga needed sa client, amo lang ito ang print out mo, and then amo nang distribute mo sa ila. So can be printed, presentation can also be printed in the form of handouts, amo nang handouts. And if in selecting 1, 2, or 3 or up to 9 slides, depende sa setup ng overall mga presentation kung pila ka page ang gusto mo butang. Example nga makita nyo man ng kung nakabato na na before mga print out sa presentation, no, sabi ka short nga band paper nga may anon naka slides, and then sa next nga band paper may amo na. So dila nga setting yung nasina sang print option mo,
onto how you would print out the presentation in form of a handout. So viewing, para mag-upon click slideshow, then start slideshow, no? Selecting from beginning, tapos click mo malang advance one by one. Or for what I'm using the left and right arrow sa keypad ko. So returning it, you can right click to display or so right click or akon left left arrow ano yung forward left forward. So to write on slides, right click on slide to display no pointer options, then select an option in the sub menu, moving to right or enlightened text, and then you can erase using the eraser option. And delivering presentation, practices nato, no? Planning your presentation good is also includes preparing a memorable opening and closing. So i-outline mo gid ang main points sa manay. So as you go through your document, dapat i-double check mo gid ino mo na nga daan ang mga main points mo para nga once pag-ubra mo nisang yung mga PowerPoint, dira na dayon ang mga highlighted ng key points ng mga presentation. Example later on, ako mga research mo, no, ma-present ka mo based sa sa concept paper nyo in the form of a PowerPoint. Usually we'd go with the title, or you would start first with the problem or manang ang background mo study mo, no, mo example manang background mo, maning problem subong nga maning basihan mo sa imong research paper or any report. Kaya butang mo na mga key points mo kung nga you would go through with this study. So amo naman na talking with the right speed, depende man na sa type of presentation mo, medyo with the ideal naman yung para hindi mo sila ma-overwhelm sa mga sa mga information, no. You go with the right speed lang yun, and then presenting it in a way that it will also involve your audience. Kung may mga interaction ka muna, example may mga audience participation ka, you could ask ang audience mo ano mga opinions nila or any inputs nga mahatag nila regarding your topic. Also, amo taking questions in the end. Amo na ba mangkot permi sa inyo? Although malalaway ng galinga mo, hambala ka muna ng permi. To summarize, malang iban nga form, no. Mga popular na to nga presentation programs ang magaling Corel ng Open Office. Pusubong MS ang ning Open Office, ang WPS subong may PowerPoint man. Ang maning sa mga ginagamit ko for opening this presentation. So general rules to consider, no. Its slides content should be simple, words and phrases. Don't clutter, not a wall of text. Don't clutter, mga 50 words minimum. Maximum. And use art and images appropriately. Also, in adding programs come with a collection of templates na pwede natin gamiton. Also, transition and animation are making your presentation more entertaining. Also, to give you techniques, no, maning planning, preparing, outlining, and talking for a moderate rate, following the clues from the audience, and leaving time for questions. And that's for the presentation of this topic, no? But I will also include this ang ato naton sa Canva naman nga setup. Dito lang ma-share lang kaliwat. Ay basi may babangkot ka mo. Okay, yung lugar asig naman ko ang balang okay lang. Okay lang, sir. Sige. Kailangan sige, pero before na ang WPS naman yung presentation ang pakita ko lang ang platforms ng WPS before we proceed with the sa Canva. Okay, blank lang niya man. So last. So I'm running natin. So going here.
kita ilang minutes ang WPS Office na maning ilang ilang versions ng PowerPoint. So ma-notice nyo maning simple lang ilang itong ilang theme lang siguro gamay lang. Mayroon sila sa design. Ang design nila kailangan nila bilog. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lang ka free nga design. And amo ning mga pwede ka maka-import pero matyago sa ila pa nga database ko sa website nila. And then we have the color scheme layout ang mga nila commands. So insert naman ang ning new slide, ang ning same man diri makita mo na may may buttons, ang slides. Kung table naman, sabon diri pwede ka insert diri ka table and picture shapes mga chart. Po ila version sang clip art sa manang WPS art, but you can also have your own mga clip arts na pwede mo mga include as a picture or diri sa sa object. You can also have header, footer, and the text box kaga mo may comment sila. Pero kung diri the man ang mga audio movie and hyperlinks can also be added and slide number. So amo ning notes nila diri na side, pwede naman siya mag-drag for editing. Tapos ang transition nila is amo ni diri, you can select ng tanan na kung naman na select ng tanan amo ni transition ang pilian mo din ang gusto mo i-apply. Masakto siya. So sa animation naman selection pane, add effect, pili ka na di. Personally daw sa kami preference mas okay ang transition kung mag animation ka, pwede man ang i-1 mo lang hindi mo lang siya pautihan magid wala magid or you can just add the effect instantly daw pwede hindi ata. Anyway, so diri amo man na di this buttons hindi diri ang pareho sige na. And then amo tong slideshow, from beginning, from current slide, custom slideshow. Here's timings, may time allotted for this slide na pwede ka butang. So the speaker notes. And naman yung review natin for spell check, thesaurus, hindi naman And the view options, slide sorter view, slide sorter, may reading view man o ang naka whole slides nasa. And then next page. So pareho mo sa print out rin na pwede na ka print out na print preview na to. Pwede ito siya ka pila ka slides pero not sure kung makuha yan ng kung same sila option sa sang PowerPoint or pwede outline. So kung outline naman kung may slides up to 9 slides, then siya or 4 no. So pwede nyo na islan ang ang papel ang page layout nyo. So we go with speaker notes naman, ma-post siya per page. So diri makadto ang slide then ng notes diri sa dalon. So mo na sa WPS sa liging aton sa guro is wala ang gamit gid sang PowerPoint no kay mostly adapted naman sa adapted naman na sang aton free versions ng software. And then sa ang sa Canva yung sa ilang option this is personally mo yung gamit kasi may free na siya and mo siya design. Example, we'll have this one damos actually not only ang wala sa sound, we also have this option mobile presentations, game and talking. So we go with the
naman yun. Okay, diba? So if we go with that, isa lang ka-design, makakuha ka na dayan sa template nga available sila. Okay, mahina yun. Ari na din sa left side. Something yun. Okay, na mag-load out. Action ko. Let's see lang. Ari na lang. Sa akin na lang. Ang previous yun bro. Ako na sa inyo, no? Nag-ubra ko ng isang recorded na version sa lecture to the last time sa topic 2. So, ano yung example. Okay, na isang sama na eh. This on the left side is your templates. Kung makita mo na siya kung free or hindi. Example naman eh. May may ngalan pro, may free. And kung see all mo, may mga template din sila din. Pilian. Ayun, balik lang ko lang isa. If we go with the so ara siya. This amo ni nga mabal na ton layouts niya. May 15 sa page. So you can pilian mo na kung di nang matchag mga appropriate. So amo na for example, mga mo ni butang ko. I-edit ko man iban. Pag inubra ko, nag-click lang ko diyan ay sa left side, then choose a template, and then karon ako nag-edit. So mo na example isa mo sila. Dire ko naging-base sa mo nga template. Nag-adjust lang ko dayon sa font size. So mabaka ang border box na mo yung border box na doon. Pwede galing di na siya hindi siya dotted na border plain na siya yellow green na color, which NV di ka drag namin na di galing sa Canva is automatically save ya mo na galing it would need the internet connection for you to do your edits. So amo ni the rest may sabong butang sang slide, add a slide, tapos may amo pa yun sila, may free resource page sila where you can just grab the art naman yun. Example ang picture yan yung butang ko sa copy, butang ko dito rin, just paste and then naman adjust na siya yun. Hindi pwede nga size, makita mo man ang size niya may pixel sila. Ang WPH naman isang width, height niya, and then you adjust it accordingly. Kung gusto mo sabihin the text, you use this position nga option, backward, pinaka-backward yun kaya mo na yung pinaka-backward. And kung tamaan siya kung pinagtabunan yung lines niya just use the opacity, the transparency option. So you can just lower the number, tapos sama na nagawa niya, adjust na 50. So mo na at the same time makakuha agad nga add na siya nga clip art nga design po in a sort of background na siya. Pwede siya man dali makuha lang isa ka design. Also may ibang body design, for example ang mo nga setup may tatlo ka image, 0.1, 0.2, 0.3. So as mentioned ko na ang mga points, you should beforehand determine your main points nga pwede mo mabutang diri. For example
naman yung title, statement or something related mo sa iyo topic. Then a few text, then ang points mo diri man libutan. So maning advantage ni sa maning layout kay ara na nga daan ang what are sa user end nga ano no, kung ano ila usually nga ginagamit nga layout. Dira na sila kaobra sa mga mga predefined layouts for the users to use. Mo na set up example mo ni you can have the basics naman or any other ng mga design. Just click on this layout on your left and then choose edits mo lang din. Just plainly just edit the text nga already. So amo gina-advantage sa Canva mag-save ko na dayon ka just use present present option siya to act as if nga daw pareho sa ano man sa PowerPoint presentation. Although mo na nagaling it would need nga makakonect kita online. Then naman standard may play man. And we can also save them as a PDF or images, personally PDF gini siya. Or for multi-page documenting, then you just select all the pages, no? Click mo lang ning example this akong 1 to 3 ang page 1 to 23. Select mo lang yung dili nga option. So i-check na tanan. Or you can check on specific. For example, sa imo client, if you want only these pages na print out or i-distribute sa ila, you can have this option you click. Check mo lang. Then done. And you can click to the download na. So muna yung sa Canva, any sino na before nakagamit sa similar nga man na setup. Sa Canva, sir? Yeah. Sir. Lagi. Saan yun mo, ma'am, ginagamit mo? Sa mga output? Try ko last time sa presentation, sir, tong sa imo mo man. Okay. May nalagay doon medyo mas siya mas simplified siya nga version sa sa PowerPoint. Usually drag and drop lang tapos ang design sa ara na nga daan. So muna namin kay usually what we have as before as application softwares naton can now become as sa online na nga available. It's free, it's dynamic. Hindi naman damo pang option nga design nga makuha nyo nga libre. So any questions on the So ano mo na suggest ko sa inyo bro na kung mga accountants kan ba? Basi para mapa-exercise talito. Sama na sa mga developing softwares nga mga web development softwares nga ina-suggest mo before. Tido mo to. Pag start ko naman sina infographics man to before no bra ko. Tido pag after na ko nakita ko na nas damo ang potential nga not only creating mga graphics no but also sa aton nga mga PowerPoint presentations nga pwede naton magamit mo sa aton nga sa school or sa any other kinahanglan natin. So may pamangkot pa naman water break naman or